sa mga tigugang ko, pila-pilon mangko. Una sa tanan, belated Merry Christmas and advance Happy New Year kaninyo diha Dulanday. Same to you and likewise. Bawgan na lang ko ninyo, Marilyn. Usa ka dalaga nga andam ng makigninyo. Usa ka dalaga nga puno sa paghigugma. Sa kanila nga, andam na maging mingle. Ug usa ka dalagang ganahan mo jingle. Jingle bell, jingle all the way. Oh, what's fun is around when there's no best day. Hey! Nagpuyo din dapit sa may Washington, Davao City. And my hobbies are reading magazines, reading pocketbooks, and I love Harry Potter. Kada tuig nagaulig kag Dubai ang akong pamanhunon nga si Rogie or Rogelio. Rogelio 14. Malipayon mi sa mong relasyon. Yehey! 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 Kung magkita mi na wala na ugma sa among kalibutan. Dahil mong duha ang among kalibutan. Siya ug ako. Sa kalitngit. Apan karon lang milabayng Pasko Dolanday. Ibati kog kabalaka. Tungod kay wa namin nagkita ni Rogie. Og dinhina nagsugod. Ang gapdot. Luga? Luka, gusto naman ka sa kuwan ka, sa kuwan. Gusto naman ka sa kuwan ka, sa Saudi ka. Ako sa Dubai. Eh, di mo Dubai na yun. Doon naman ko na dyan. Kumusta ka dyan ka? Ha? Kabalo ka ka? Kabalo ka ka? Grabe ka rin ka ba? Kasi dun sinong sinday. Na, nag-eskwila lang ka. Oo ba? Nag-eskwila lang ka. Isa man na sila. Masawag ka. Musilina na ito ba? Oo ba? Di, kumusta akong pari ng silkin? Ay, Di ka po sa kabalo mo drive og motor? Hindi ka po kayo sa bukan, hindi ka po sa kabalo mo motor. Lagot ko kay. Balitan mo siya motor. Ihatag mo siya asawa. Okay naman ka. Ga, muulihin ako ka. Sige ka, kalau ka muli ka. Karong Pasko muli ko diya ka. Isa na yung baratahan lang. Kung ano yung ginigay yung ka, mega, ga. Muli na ko darong Pasko ka. Kita na kita diya ka. Sige ka. Papunta ka lang ha. Okay ka. Balik sa meron ka. Huwag na, 24 na. Lagi ka, muli na ko diya ka. Sige ka. Gini-gini siguro mo kamalala ka. Bang! Merry Christmas ka! Guy, miss you ka. Uy, I miss you, baby. Pasalubong ka sa pasalubong Uy, ka. ganda na chocolate ng mga duwa. Sa mga muduwa na niya. Nag-melt naman yung chocolate. Uy! Gainit, Dubai ka. Sinsya na kayo. Salamat kayo. Pinabtik na ito talaga. Na-miss ko ni Uga. Miss, pero ting misa ginawa ni mo. Dito. Yun lang ka. Maulaw to ka. Bisa Merry Christmas ka. Okay na kayo ga. I miss you ka. I miss you too ga. Alaga.
Pit ka na ba, be? Ayaw ka. Mag-ibingon na ba, be? Oh, luya na sad ko. Di sabi din magluya na, di. Balik naman sa ganito sa Dubai. Magpulala po din ka. Anak mo din na kay, kinalaman ako matrabaho, hapit na ba? Pagbalik na ako. Basta, nako assignment niyo. Usa ka? Nako assignment niyo mo. Assignment, una lang, umara kayo, gusto kaya, taka mo yung assignment ka, anak ka ka. Pangita og mga pangitag simbahan nga gusto nimo pakaslan na to. Ga, mo ko na kasalang simbahan ka, kuha ka nga mag-ibang, Oh, gani. makasalta. Oh, pili sa kasal simbahan. Pwede ko lang ka, pero leader lang may magkasala to ka. Kaya gusto lang ko dinalian ni ka, kaya gusto lang ko magkubal na Mamino sa ga. Di ko gusto magdali-dali ta kay gusto na ko in grande atong kasal. Bawo ito nang narbaho ko sa gawas. Para ragya ko ni sa to bisan. Mapagyaman, mahupugyan mo talang kuhan, in grande. Sorry, gusto mo, il Vincent, in grande la. Inom sa mo. Basta ikaw na lang tambong sa anig ha. Kay larga naman ko. Ibo na kumare, ibo na kumare. Kapag ano mo kumare, di mo. Sina naman to na ko ga. Kas ka ng gasolina. Ikaw, kuwato ka na dito. Ato ka na dito. Saan, ato ka na dito? Paging. Kaya na bayot mo na mga layo kayo dito. Sa'yo na kayong tawagan ako. Ga! Ayo-ayo dre ha. Ga! Oh. Tigpit ka na ba? Butok ka. Kailan mo ka. Di mo na pa. Ga, nilagawa na mo ulit. Piti ka na ka. Exam. Nalagaw na kayo. Dali kayo binuhin nga totoo niya. Sabag ulit. Dali kayo geko. Mahal kayong palit anis Dubai. Nagbangon yung totoo ba? Eh, para mo ni racket ako Pagkali ka, pagkali ka ka, maparek. Ilan talang tipso. Teka, yung saba niya. Saba niya ko. Maanin ko. Pit ka na katotoo kami. Sapa ito kayo, bahala ka niya. Ga! Sila ga, matra ko ga. Ga! Mamiss kita ka, ga! Mamiss ko. Ga! Ga! Matra ko. Ga! Ga! Remember that piano, so delightful, unusual, that classic sensation. 24 naman lang mo, magiguli si Rogelio. Kapi na juga yung kamingaw niya ba? Wala mag-text, wala magtawag. Nakaroaming mo tatang iyang cellphone. Rogelio. Gusto na ko mag-ubad ang karapas ko, Rogelio. Naniluktok sa punta. Dala ko tanay. Ako, abir ang mutan. Igamay na, igimaw na akong ulo. Tawas ka ba? Manil ko, muli ko wala. Nakasto. Hi, Ti! Pacheche! Ano naman ka dito, eh? Kung saan mo tuyo, to, eh? Ti! Kung niyuli din si Kwante, Angkol, Ti? Uy, aning-aning, kabalo ka nga. Paano, gabigibingo, labi ako, ikaw sigang diskut-diskut ba? Na. Nakita naman doon ako tingan eh. Sakay itong pinikap, Ti! Nagsakay bito ito siya, kuwan ng motor ni Ilkin. Yelo tong motor ni Ilkin, Ti, yelo.
Saan pagsakay ato nga? O, nato ba mo drive si Ilkin? Basta te, ni sakay to siya te. Hindi ito katong naging adlaw. Ayan. Dako kayo bitbit. Yato pamanggan ito kwan, yato pamanggan ito palingke, malingkin, ito kwan, ito mga kwan, karne, ngaon pamanggan ni me. Saan to, nagkalak to ang gusto niya dito. Unsa? Tinuod ba ka, Toy? Tinuod ba ka? Ay ko sakit ito, kaya ko bungol. Sorry. Tinuod ka. Ay ito, agyan ko te, mura na akong gisulti niyo te, pero disposo biya ka rin. Agyan ko te. Diyos mo nyo ding tuhanan eh. At tuon ako. Ano nakugang ka? Mo ni magibuhat ako. Namukisamad mo nang ipugan ba? Oh! Huwag ka na unahan ako! Oh, Ha? kumusta mo kaga? Kusta? Happy talaga magsimana dali aninga ka? Marilyn, Merry Christmas. Merry Christmas, bitaw! Gusto ko chocolate. Kato ka ako, mo nga, umuman ang chocolate mo niya! Hoy, Rogelio. Gano'n masuko mong Kung ga? gusto ka, kasi di masuko na ako, mura kong maaning, sige una-una ni mo, dre, kaya mo gusto ka muli, kanya karoon na nanay, ikaw, wala nga nisolti na ako. Masuko ka lang, sige, Rogelio. Kabalo bang kagagrabe kayo kabingaw di mo? Ha? Lupig pa ito ako sa tigas planeta. Pagkabigaw di ko di mabayran. Hindi ko manahan ko kwarta yung chocolate. Ang ako gusto na mag-uban. Dapat! Pagsa'yo gibuhat! Pasensya na. Ota! Siya pasensya. Ha? Pasensya na. Pasensya silinga atas pasensya. Ako kauli dahil si mga tungod kay sa laing balay ko ni uli. Unsa! Pinuod ka na. Ay Asa ka nga balay? Amina sa... Para makahibalo ka. Kaway po agod gini mo. Ano ba sa... Huwag kay po agod na malakay! Ano ba sayod ka? Igani ang nahitabo. Uy, Relio! Naunsa man ka? Ay, Karen, ikaw malina. Kauliw na kay kong Pilipinas ba? Naunsa di ka? Taas sa sim kantura, uy! Maugali. Wala na ko'y tambal niya. Ay, nakalibot kong palit. Sus, bastila lang. Sige na, palitan ta kang tambal, bi! Mupalit pa ka mamatay na ko. Bida. Taysa. Murag na ako'y dala, dreda. Dala. Inom na ni. Salamat kayo. Hmm. Gitog daw ko, Karen. Gaksa ko. Sige, dili. Salamat kay Karen. Naa ka din. May isa pa yan. Kita ramay magdanabangay diri. Tugdawa Karen. Ay. Uy. Unsa naman nakalintura, o? Lagi kong bulso na dyan ko aning samot. Liktan di. Ah! Busan! Hindi ko di madawat ang tanan. Si Karen lang Hindi ko di madawat, Rogelio. Kung ka nagsakit ko sa tanakoy. Bakit mga painhanglan siya na nakatapos mo. Kape kay Rogelio. Selo ako. I'm sorry. Anong nabuhat pa ni Muli sa kuwa? Kung dito na kas balay ato, nga palahon na. Ha? Selo Ano ako. dito magkamuli? Ha? Kami na. Utsa! Tinuod na. Rogelio. Kumalubag kang grabe kayo sa sakripisyo na to. Mga magkakagawara na mga gwapo. Nasad na istoryahan. Selo ako.
Salamat ka kay King. Bakalakaw Ikaw ka. wala ka na itong Saudi pa, di kang bawa na! Noelia! Magkakablaw, Noelia! Kung Christmas, kahit nasaan ako